Hi everyone! Welcome back to our YouTube channel. It's me, Charmaine. At para sa video natin today, ipapakita ko sa inyo kung paano ko ginawa ang napakasimpleng birthday cake design na ito. So, ito yung mga birthday cakes na ginawa ko today. And yes guys, nagbibenta po ako ng mga homemade cakes. Thank you so much nga po pala sa lahat ng aking mga suki na nag-order today. And now, let's make our simple birthday cake para sa ating customer. Enjoy watching, and by the way, thank you so much nga po pala sa lahat ng ating subscribers. Maraming salamat po sa inyong suporta, and yes, happy 5K subscribers and counting! Sa lahat po ng bago pa dito sa channel natin, don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell for more videos. So guys, ito na ang ating napakasimpleng birthday cake design para sa ating suking customer today. Thank you so much po again for watching at sana nag-enjoy kayo sa video natin na ito. Dito sa ating YouTube channel, and once again po, this is Charmaine Tribajo, ang inyong madiscarding Filipina na nagsasabing madali lang kumita ng pera, diskarte lang ang kailangan, tsak makakamit rin natin ang ating mga pangarap. Kaya, laban lang!